Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Pero kung bago ka pa lang guys, huwag mo naman kalimutan pag-like at pa-subscribe at pa-click na rin sa notification bell para updated ka sa susunod kong mga video. Salamat! Ayan na guys, i-prepare ko na yung ingredients na kailangan natin sa ating spring rolls. And guys, prepared na yung ating mga ingredients. Magluluto na tayo. Lagyan ng konting oil, gisahin yung sibuyas. Antayin natin mag-brown. Tapos lagay natin yung bawang. Medyo brown na siya guys, ilagay na natin yung ating chicken. Tapos, lagyan natin ng konting asin, paminta, ilagay na natin yung ating green beans.
para maluto. Tapos ilagay natin yung ating tauge. Hayaan muna natin ng mga 1 minute. Saka natin ilagay yung ating carrots. Paghaluin. Tapos yung ating green chili, tapos red chili. Bali half cook lang guys, kasi lulutuin pa rin natin siya ulit mamaya pag fried natin. Guys, half cook na siya. Ilipat na natin sa lagayan. Palamigin muna natin yan guys ng ng 1 hour. Antayin nating lumamig, saka natin sila balutin. Yan guys, malamig na siya. So i-wrap na natin siya sa ating spring rolls pastry. Yan siya. Yan ang ating gagamiting pastry guys. Yan. Yan lang siya. I-roll. Lagyan ng konting tubig sa dulo para madikit. Yan. Yan guys, tapos na. So ipa-fried na natin ngayon.
natin guys, mag golden brown, saka natin siya babalik ta rin. Yan. Golden brown na siya. Yan, luto na guys. Ayan na siya guys, tikman na natin. Sarap guys. Thank you for watching my video guys. You can watch more videos on the top of your screen, and if you like my video, just give me thumbs up, subscribe, hit the bell button, and just leave a comment. Just tell me your reaction and suggestion guys. Thank you. See you on my next video. Bye.